Balik pasada na ang mga public utility buses na may inter-regional trip sa Bicol Region patungong Metro Manila. Yan ang inilabas na advisory ng LTFRB Region 5 sa kanilang official Facebook page. Ang mga biyahe na pinapayagan muli ay ang mga sumusunod. Una, Tabaco City to PTEX at vice versa. Legazpi City to PTEX at vice versa. Tiwi to PTEX at vice versa, Matnog to PTEX at vice versa, at Naga City to PTEX at vice versa. Para naman sa mga travel requirements, maaari makipag-ugnayan ang mga pasahero sa kanilang respective LGUs at mga terminals. Magkano na nga ba ang pamasahe pauwi sa iba't ibang probinsya sa Bicol Region? Kung ikaw ay sasakay sa bus ng Bicol Isarog Transport System, narito ang mga pamasahe. PTEX to Naga at vice versa, 1,500 pesos. PTEX to Tabaco, 1,000 pesos. At PTEX to Verac, 1,200 pesos. Narito ang mga travel requirements para sa biyaheng PTEX to Naga at PTEX to Tabaco. Number 1, valid ID na naka-address sa Bicol. Number 2, barangay acceptance letter. At number 3, negative antigen test result mula sa PTEX. Para mag-inquire at magpa-reserve ng ticket, tumawag lamang o mag-text sa 0948-941-1105 para sa Manila office. 0931-999-1902 para sa Tabaco office. Maaari ring bumisita sa www.bicolisarog.com. Samantala, narito naman ang mga pamasahe sa Antonina Line. Para sa biyaheng Tabaco to PTEX at vice versa, 800 pesos para sa ordinary. Regular aircon 2x3, 950 pesos. At regular aircon 2x2, 1,000 pesos. Para sa Legazpi to PTEX at vice versa, ordinary 760 pesos. Tiwi to PTEX at vice versa, para sa ordinary 850 pesos. Regular aircon 2x2, 1,050 pesos. Para naman sa Pilar to PTEX at vice versa, ordinary 875 pesos. Paalala lamang, hindi pa kasama sa pamasahe ang antigen test na magagastos ng mga pasahero. Para sa iba pang mga katanungan, maaaring tumawag o mag-text sa Antonina Line sa mga numerong ito: 0906-6544-054. Manatiling nakatutok para sa latest update sa Bicol Provincial Buses.